mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, tuwing gabi nagiging hobby ko na po ang pakikinig sa inyong mga kwento. At sa pagkakataon na ito, ako naman po ang magbabahagi ng aking kwento. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Henry, 29 years old, at ito po ang aking secret file. DJ Titan Jello at Rakitera, maaga po ko nangulila sa kinikilala kong nanay at tatay. Sila po ang kumupkup sa akin na nagligtas nung panahon na pinaampon daw po ko ng tunay kong magulang sa kaibigan nila. Hindi ko na po kasi nakilala ang tunay kong magulang, pero kahit kailan, hindi po pinaramdam sa akin ng kinagisnan at hindi ko kadugo na umampun sa akin. Nag-iisa lang din po pala nila akong anak dahil hindi na po pwedeng manganak daw ang nag-ampun sa akin. Wala daw po kasing kapasidad yung aking tatay na magkaroon ng puna. DJ Titan Jello, sa maaga kong pangungulila, natuto akong maging madiskarte sa buhay. Naranasan kong maging takatakboy. Nagtitinda ako ng basahan, sampagita, at nang lilimos na rin sa kalsada. Sa murang edad ko po ay natuto na ako na buhayin ang aking sarili at makasurvive sa araw-araw. Tuwing umaga, alas 8 hanggang alas 3 ng hapon, ako po'y pumapasok sa eskwelahan. At pagpatak naman po ng alas 3 ng hapon, ako naman po ay didiskarte na sa kalsada at inaabot na po yun ng gabi o minsan ay madaling araw. Mula 9 na taong gulang hanggang 19 na taong gulang, yan po ang aking naging buhay, mga kabisyo. Hanggang sa may nakilala po ko na nagmagandang loob sa una, na inalok po ko na paaralin daw po ako ng kolehiyo. Pero ang kailangan ko daw po ay magtrabaho sa kanila. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, unang 3 buwan, smooth, maayos, at maganda naman po ang naging takbo ng buhay ko sa kanilang pangangalaga. Pero habang tumatagal, nag-iiba po ang pakikitungo nila sa akin. Sinasaktan, minumura, at parang hayop na po akong tratuhin kapag hindi po nasusunod ang mga gusto na pinapagawa ng mister na nag-ampon sa akin. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, hirap na hirap po ko dahil yung mister po nang umampon sa akin ay si Lais. Grabe po ko molestyahin at abusuhin. Doon ko po naranasan na may malala po palang ugali talaga ang mga si Lais kesa sa isang tunay na bakla. Dahil iba po siya magalit kapag hindi po nakukuha ang gusto niya. Gabi-gabi niya po akong ginagapang sa aking kwarto. DJ Titan Jello,
Yung akala ko po na maayos na pamilya ang nasamahan ko. Akala ko magkakaroon na naman ako ng panibagong pamilya na kukup-kup sa akin at tatanggap at magmamahal sa akin, pero nagkamali po pala ako. Ang napuntahan ko pong pamilya ay meron pong demonyo sa loob ng bahay nila. At yun po yung silais na mister ng umampun sa akin na babae. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hanggang isang araw po, nagpa siya po kong umalis at tumakas sa kanilang puder. Dahil hindi ko na po kaya ang ginagawa sa akin ng aking tinutuluyan. Pero sa aking unang subok na tumakas, nabigo po ako at nahuli ako ng abusado kong tinutuluyan. At sa mga susunod na pangyayari, hindi ko po akalain na magagawa nila sa akin yung bagay na hindi ko inaasahan na pwedeng ikasira ng buhay ko. Nung nahuli po nila ako na tumatakas, ang ginawa po nila sa akin ay pinagbintangan na magnanakaw sa kanilang bahay. At patawag po sila ng pulis upang ipadampot daw po ko. At ibintang na bala ko daw pong tumakas dahil nanguha daw po ko ng alahas at pera sa kanila. Yung mga oras na yun, DJ Titangelo, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Pinagkakaisahan po nila ako. Wala po akong masumbungan, wala po akong maiyakan sa lahat ng mga paratang nila sa akin na hindi naman po totoo. Sa totoo lang po, DJ Titangelo at Rakitera, ako na po ang naabuso. Pero bakit ako pa po ang ipapakulong? Mga oras na yun, wala na po akong alam na dapat kong gawin, kundi sumama at sumabay na lang sa alon ng aking kapalaran. Pero mabuti pa rin po talaga ang Diyos. Dahil tinulungan niya ako na masolusyonan ang naging pangyayari na yun sa buhay ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera, naawa po sa akin yung babae na asawa ng isang silais na umampun sa akin. Pinalabas at sinabi niya sa pulis na hindi daw nila itutuloy yung pagsampa ng kaso laban sa akin. Ang oras na narinig ko po yun, DJ Titangelo at Rakitera, yung mga butil po ng pawis sa aking noo ay napakalamig at naiyak na rin po ako. Doon ko po naramdaman na may himala. Talagang nararamdaman ko na hindi pa rin po pinapabayaan ng mga na mayapa akong mahal sa buhay. Napasabi pa nga po ko na talagang mahal po ako ng may kapal. Dahil nakalusot ako sa mga salbahing umampun sa akin. DJ Titangelo at DJ Rakitera, simula po na nakalabas ako doon, lagi na po ako nananalangin. Lagi ko pong pinagdadasal na sana po yung mga nag-aruga sa akin na magulang ko na namayapa ay lagi pa rin nila akong gabayan at tignan kahit nasa langit na sila. Ang dami-dami pa rin pong nangyari sa buhay ko na masasabi kong hindi magandang pangyayari sa akin. Pero kaya ako po ito nakwento dahil hindi ko po makakalimutan yung parte na pangyayari sa buhay ko na kinukwento ko ngayon.
DJ Titangelo at DJ Rakitera, ngayon po pala isa na akong manager sa isang fast food resto. At plano ko na rin po ngayon bumuo ng pamilya. At kaya rin po ako napakwento dahil gusto ko po pala na matapos na at mawala na yung tinik sa aking dibdib. Ang hirap din po pala kasi kapag nakakulong ka sa nakaraan mo. Alam mo naman na hindi mo na pwedeng stayan. Hindi mo na pwedeng ayusin pa yung mga pinagdaanan mo na mahihirap sa iyong buhay. Yun yung masasabi ko na mga sugat na walang dugo. Sugat na tanging panahon lamang ang magpapahilom. Sugat na hindi nakikita ng iba na nasa aking puso. Naway sa pagkuwento ko na to ay mawala na po ang tinik sa aking dibdib. Lalo na't bubuo na rin po ako ng sariling pamilya. At ito po mga pinagdaanan ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Isa po ito sa mga magiging inspirasyon ko para maging maayos na tatay at haligi ng tahanan. Mga kabisyo, nung mga panahon na nararanasan ko yung hirap sa buhay ko, na sa murang edad ay kailangan ko nang harapin at tanggapin na mag-isa na lang ako. Wala po akong ibang sinandalan, kundi ang sarili at panalangin para mas maging matibay ako sa biyahe. Naway sa lahat ng mga nakakarinig nito na nawawalan na ng pag-asa, natatakot na baka hindi na nila maayos yung buhay nila dahil mag-isa na lang sila. Huwag kang matakot, kabisyo. Dahil merong gagamitin ng Panginoon para tulungan tayo ng totoo at tapat sa buhay natin. Muli, ako po si Henry. At ito po ang aking Secret Files.